Paulit ni Kira. Malaming cable. So, it's okay. Dahil ngayon ay mag-unbox tayo ng Google Home Mini. Yes. Ito po ay lumabas ng mga 3 years ago. Pero super useful pa rin ngayong 2020. Okay. Here it is. Ito po yung charcoal color. Charcoal. Okay. Tapos ito po yung mga laman sa loob. Box. Documentation. How to get to know your Google Home Mini. Here we go. Let's get started. And be safe. Ang kanyang power adapter. So as I've said, nabuksan na po ito. Nilagyan lang namin ulit sa loob yung box. Typing yung mga content sa box para for the sake of the unboxing. Alright? So wala na pong laman. Wala na po. Ito po yung pinaka-sulat dun sa... So as usual, kagaya ng dati nating unboxing, meron tayong magulong bata. Pero okay lang. Ayan po. Ayan. May mga compatible app siya. Very useful talaga. Ayan. Pwede siyang mag-control ng Nest Philip Hue, Remote, Google Chromecast, Google Photos, Spotify, Netflix, and YouTube. Yes. Okay, start load. So let's continue. Ito po yung kanyang power adapter or power source. Mahaba-haba po siya. So mahaba po natin. So mga 2 meters po ito. So ito po yung ating Google Home Mini. Ito yung texture niya para siyang cloth. Pinalot sa cloth. Tigas. Tapos ito po kulay orange na, parang rubber yung pinaka-catch niya. Ito yung buttons niya. Wala palang button. Meron siyang switch dito. Meron din siyang micro USB port. Siyempre pag naka-on yan, maririnig na niya. Pero kung ayaw mong marinig ka na Google, i-off mo ka. Yan. Yes, that's true. So, ikakabit na natin siya ngayon sa power. So, ito po, hindi po ito wireless speaker ha. Kasi, kailangan po nito ng power. Always dapat nakakabit sa power ito. Tapos, after nagdidepende din sa internet connection, dapat always connected to the internet. Okay? May mga documentation, pag nakabili kayo, kayo nang bahala kung bibili nyo, kung babasahin nyo o hindi. Ayan po. Alright, kakabit na natin ngayon sa power. Alright. You're always excited about everything else. Alright. Power source. Ito po yung pinaka-power niya. So, nakasaksak na siya. Yan po, magbo-boot na po yan. We'll wait for it. Google Home Mini, yung unit na to, kailangan niya ng isang app. Kailangan mo mag-download ng Google Home. Ano pa yung ano niya? Start na siya.
Dahil nakakon. Wait lang, one more. Wait lang. Para ma-configure mo siya, kailangan natin ng Google Home. Ng Google Home, kaka-reset ko lang itong iPad na to, kaya nag-reinstall ako ng Google Home. Getting started. Home. Next. There you go. Looking for device. Looking for device. No device found. I don't know why. So, there we go. Ay, kasi nakaano kasi ito eh. Yan na po siya. So, yung device na to, may pangalan siyang bedroom speaker. Yan po yung pangalan. Wait lang kailangan. Ito po yung pangalan ng pinaka-device nung first ko na kinonfigure siya. Yan ha. Yan po, nakakonect na po yan. Wait lang. Yan. Tutunog siya. Yung volume niyan. Yan. So kung may mga device kayo kagaya ng smart plug, pwede kayong mag-command. Ayan. Sige na, pindutin mo na sasabihin mo. Wait. So hindi dapat dyan, dyan dapat yan sasagot sa sige. Hi, what can I do for you? Okay. So yan po. I like blue and yellow because they remind me of a sunny day, and red and green because they remind me of the holidays. I also like them because they're Google's colors. So yan po yung example ng ano niya, yung response niya. Pwede mo siyang wala po, hindi po totoo yun na may tao na maliit dyan sa loob. Play song. Choosing songs is only available to Spotify Premium subscribers. But give this Spotify Sing Me a Song station a listen. Ayan po, kung may premium Spotify kayo, dire-diretso siya magpe-play. Stop. Baka makapiright tayo. Ayan po. Pwede rin na meron kayong, halimbawa meron kayong Bluetooth speaker na mas malaki, pwede nyo rin i-link dito. So next to meron kayong smart device, gaya ng smart plug, gaya ko kasabi ko kanina, pwede nyo ikabit doon sa bahay nyo yung smart plug, smart switch, para i-command ang on-off ng inyong light if you have one. Lights off. Okay. Lights on. So to be precise, yung Google Home Mini ay nirelease ng October 19, 2017. So that was 3 years ago. Meron pong latest version nito na Google Nest Mini na mas latest, mas maganda yung sound, pero same functionality din. Ito po yung itsura ng Google Nest Mini. Yung Google Nest Mini, yung pinagkaiba lang yung pinaka-port niya, diba? Kasi barrel type na yung ano niya, yung pinaka-port, power port niya.
Yung Google Nest Mini, bilog na yung fan, tsaka meron siyang sabitan sa likod. Ayan. You have a different color too? Mhm. Wow! But there's no rainbows! No, there's no rainbow available for it. There's no rainbow colors. Wow, this is rainbow! Mhm. So, ito po yung isang example ng supported na device ng Google Home. Ayun po yung ginagamit natin sa pag-switch on or off wirelessly ng ilaw natin. Kasi po, very useful po. Pwede po siya sa Alexa, pwede sa Google Assistant. Alright. So ito, useful din to. By the way, ito po yung price nito. Nung kinuha ko nasa 1,500. So ito. Brand new. Tapos ito naman nasa OnePlus din. TP-Link. Useful po ito kung marami. Bumili kayo ng marami ito, mas marami kayo makakontrol na appliance sa bahay. Pero hindi ito pwede sa ano ha, sa aircon, tsaka sa ref kasi mababa lang yung pwede ma-handle itong power. Alright. So what else are we going to discuss? So yan po ang ating unboxing. Na 3 years late. But still, napaka-useful na product. Who is Bill Gates? Okay, pag ganyan kahina, pwede nyo rin siya i-command na i-adjust yung volume level. Set your volume to 70%. Pwede mo siyang tanongin kung anong level ng volume siya. Hey Google, what's your volume level? The volume is currently at 70%. Right. What's my daughter's name? You have 2 contacts with the relationship daughter, Gap Gap and Kira. How about my wife's name? Your wife is Resi. What's my name? Your name is Joanne. Okay, yan po yung mga command na yan. Kayo rin yung magpo-program niyan. Ika-command nyo rin siyang mag-save ng mga information. Isi-save nyo yan sa... So may mga command pa rin na din na ano. Pwede kayo mag-set ng alarm or timer. Set timer for 10 seconds. Okay, 10 seconds. Starting now. We'll wait for it. Pag nag-alarm siya, hindi nyo na kailangan sabihin. Sabihin nyo lang, stop. Yan. So that's it. Yan po yung unboxing natin ng Google Home Mini. Thank you very much. Bye-bye.